Yes, hello mga subscribers tayo guys. Muli, si Modelo Marketing to. So ito po yung ating updated therapy kay Jerwin Pineda. Dito po tayo sa may Purok 5 pare. Purok 5, Lakpit, Arayat, Pampanga. So ang ating pong updated therapy niya is yung kanyang upo tayo. So gagawin natin 180, yung mga upper limb niya gagawin natin 100 plus. So may natin gagawin sa kanyang hot stone. So pampakalma ng kanyang muscles as well as yung para mag-circulate yung dugo. At yung mga barang-barang mga ugat, yung mga tulong itong hot stone natin. So, same time, meron tayong massage therapy and digital. So again, sa lahat po ng mga Pineda lang dito na kamag-anak po ni Jerwin Pineda, sa kanyang asawa, sa inyo po lahat, shout out and mabuhay kayo and God bless. At patuloy po, nagpapasalamat po kasi patuloy pong sumusuporta ng aking vlog na to at patuloy po nanonood ng aming journey ni Jerwin Pineda. So watch niyo po till the end yung aming mga exercises and activities. Sana meron kayong mga napupulot at you can apply your stroke patients kung malayo po kayo sa mga lugar na pagamutan ng walang therapy sa inyo dyan. So God bless again. Hats to down. Oh! Pagka mga to. Yung bago ko. Pagka may pagka may okay. Bilis na pagod. Yun. Kumain pala, ini binabaya. Ang kinailan eh mo. Sabihin mo. Ang kinailan mo, hindi mo pag-iay, no? Yung kinailan mo. Hindi mo yan, yun. Ang iwari na, may atin na agwat o ano? Rosen. Pero dati kakain na niya. Makatas na niya. Mag-therapy rin kain. Yan sa. Wala. Yan. Dalawa na yan. Kaya mo na dito ako paano yung ano ka naman dito. Ano kami yung agad bago yung buwas dito. Lagyan mo na lang. O kaya yan lang mo yung dalawa ko. Bibigay ka parang kanan yan. Akong bibigay. Namin yung hindi na sandok. Na? Ito, iba to. Ay, hindi mo na yan. Bilisan mo gagalo.
Ating mo na ating ang ball. Atin, kahit ang buwan na tayo ng modela. Wala mo lang. Alalo kaya ni, kahit ang kwarto, nawarin na. Ano niyo? Liwa yan. Ay, Remy ka na. Oh, wala. Ang sa akin may apa yan. Nakaupo ka. Balik po. Gili ba? Mapali pa naman. Medyo basa yung dalo. Yung pali. Ang nyo yan. Nakabim. Minsan na walya o ang meron. Hindi na mabalik. Ang bag. Ah, wow. Hindi ka ba itong busbusin na rin? Pati sino? Kanya na may busbus siya. Ano? Madali naman. Ali, yun yung kita makapal na yaman eh. Kailangan ko nang diwaksit eh. Sino? Hindi na yung Wala, kailangan ko na. pati na ang busbus. Ay! Ali, kailangan ko na makapal na. Ano? Dito kasi meron pang ice yun eh. Wow. Makapal na yaman. Ano pa nga yun? Hindi ko dinig. Ito siya eh. Hindi ko yung makapal na yaman. Ito siya eh. Ito pati ni Jerry. Ito pati ni Sidong mga balon eh. Dito kasi meron bala mo, babad mo kaya mapali yan kahit. Sige naman. Ano magkindot mo ba? 180! Kaya ko eh. 180 po tiralan many. Oo nga. Kapag mo. So, pagkala mag-apoy siya. Hindi pa ang dalas. 9 ko ha. 9 set ko ha. 9 set. Ilan ko ha. 9 set ko ha. Diba din? Yan. So ngayon guys, kami po ay Nakaano na yun. kanina pa. Hindi niya pa yun. Hindi niya pa makalive yun. So guys, ngayon po ay 180 upo tayo. 100 yung unang set. Exercise counts sa kanyang upper limb. 180 po. 180 po. Ayaw pa tayo. So, pwede pa rin. 1, 2, 3. 2. Ay. Sisi ba? Ano kaya ito? Ano dyan? Oh, hindi. Sino pa pangalan dyan? Nasa na ba? Pagkain ko yan. Wala ako. Asisisiwa mo na yata yan yung ginagawa na.
Sebagian itu sama mau ngomong gitu. Nah, ini presiden. Wasit to ah. Two sets. So guys, nakakapasok sa amin. Ang gawin namin yan is 180 pounds. So, equivalent to 9 sets. 9 sets. Every sets. Ito siya, 20 pounds. Ayan, per sets. So, gawin namin yun, 9 sets. So, nakakapasok sa amin. Ang challenge ko ay 9 sets, equivalent to 180 pounds. So, we go for the 3 sets. Stop. Ready na to. Ready to. Stop. Ready. Stop. Stop. 1, 2, 3, 4, That's for 2 sets. 3 sets. Relax. There's 2 sets. We have 6 sets left. Ayos naman. Ayos mo. Sets apa? 160 binabasan eh. Hindi makaba kasi pag-ito mo pare mo. Merkulis. Ito na po yung ano. Water, tubig, ganun. Ganun ba eh? Ayos lang? Ayos lang. Hindi ko nakaka-presents pa lang eh. Siyang anim pa eh. Saka mag-gardening kami niya, gawin niya. Diretso kami sa mga bigat. Abray. Process. Kapilata pa kayo. Diretso. Kailangan na hot stone ah.
Nagdudugtog pa nga ako. 9. 10. Ambon, mahaba yan, no? Ambon. Sa ulo. Matras ng magyaya, mag-sentro kaya ka matulungan. Sige mo. Hoy. Nakatuan na tira. Ito na naman, hindi masahin mo. Babagutan mo ka ba? Hindi masahin ko. Ito ha. Oh, kapsyan ha. Pwede ba? Ah. Okay. Five. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 15. Last one. 16. 17. 18. 19. Push! Push! 5 sets guys. Different kung ano yung ginagawa namin ni Jeremy. Meron pa siya 4 sets, 80 cuts. Relax. Ito! Wait! Ayaw mo ganun pa rin? Ayaw mo ganun? Nag-ibento ba rin? Diba, beta? Wala akong mga palang ko. Mo? Kalang ka na eh? Hindi ako talang siya. Hindi mo? Yan, ano ba? Ayoko na itang bilang pabago. Oo. Doon tayo na eh.
Kapilan mo. Eh. Ang lima eh. Mag-isay ka. Kanya ka, makanto ka. Hindi ba? Makanto ka yan? Huwag yan. May makanto ka yan? Makanto ka yan? Diba ito na eh? Matay po na kasi naka 100 ka na eh. Nakaka 1. Oh, 6 sets guys. O to, pwede mo to. 6 to. Push. Pag 1 to. Sige niya oh. Dati, check ka mo. Gagawin na rin. 3. Dati ako. Hindi ako finals na 8. Bulaga. Ay, tingnan mo yung Dako. load oh. Bigay ka no? Guys, these are our 6 sets. Equivalent to 120 pounds. Mga gumagawa ko nito, matibay na yung mga buhot at saka yung lower limb. Yan, sa talaga, magagawa. Siguro ito po itong umalangasan na to. Yan. Sets ka talaga na yan. Atin na yan. Oh, push! Last 6 point. 6 sets. Last 6. Develop the proper posture, lower back, and lower limbs. With purpose like that. Last 3 for 6 sets. Last 2. Push. Last 1. For 120 counts. Push! 120 success. Your exhale, and down push. Oh, 120 na kami. Kita mo, 120 to ah. Alis ha. Kaya. What makes it? Ilan ba to? Kanto pa no? Push pa to. Po ay napakahalaga po sa ating sport patients. Karagdagan po ng papalakas, kanyang balakang, buhod, at yung kanyang lower limb, yung moris niya, tsaka yung hamstring niya, pagtutlog, yung nagpapalakas sa mga sport patients natin. Yung preparation for is good walking. Masasaling mga si Jerwin ay nakandala sa posibleng mangyari siya ay na-prepare. Opo, single set. Ready? Push! 1. 3. 4. 5. 11. Ano? 14. 16. 15. 16.
7 sets, guys. Gawin, 140 po tayo. Ito po yung great improvement ni Jeremy Pineda. So, last process ko na 180. Ito po ay papadevelop ng kanyang mga muscles, joints, ayan, at mga ligaments sa kanyang lower back and lower leg. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push! Stop! Fine. Five. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, ilan to? 18, 18, 19. Push, that's it, for 8. Plus down, for 8. Plus. Yan po ay 8 times po, 8 sets po ito. Balik ko lang ito, 160. We have 1 set more. For our challenge, 9 sets. Equivalent to 180 pounds. Guys, grabe. Nakano na kami ha. 8 sets na kami, equivalent to 160 pounds. Yes. Ang bagay level nito. System. Palakas natin ang puso. Di Toto para sa aming last sets to. Kaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, prepare. Sets, boom. 1. Okay. Push.
Last step, pre. Yes, kanan na kanan. Last step, bilang. Ayun. Last three. Push. Let's go. Wala na din. Sexy. Yan guys, ito po yung aming upo tayo. Ngayon po ay for 22 sessions. So naka-damage ito po yung challenge ko ng 180 counts, 9 sets, per sets equivalent to 20 counts. So, kunin muli yung aming pong mga activities mamaya. So, kakat ko muna ito para huwag na pala po, hindi kayo masyadong may hindi lang mo siya. So, sakto lang po sa pas kanyang lower limb. So, what's it po? Again, yung aming pong next part 2 ng aming sa kanyang upper limb since na nagdagdag po ako ng 20 counts. So, equivalent to 180. Okay guys, maraming salamat po. Abangan nyo aming part 2. God bless.